traffic katoda. Yan. Ganito araw-araw dito sa Cainta. Cainta Floodway yan. Bila yan. Salubong na, naglak na katoda. Ayan katoda, haba oh. Ito na. Resulta ng ano, floodway. Haba yan. Oh. Para mga nakapila katoda. Pila-pila lang. Pila-pila lang ha, wala personalan. Mapupuno din kayo. Hanggang Pasig to, katoda. Layo na to. Uwi kasi ako ng Binangonan, nadaanan ko to. Yan. Para mga nakaparking, mga katoda. Yung mga biyaheng Binangonan kasi katoda, yan. Dito dumadaan yung mga van na yun. Yan, super traffic. Ayan, mga UV na yan. O, yan. Ayan, dito buntot. Layo. Dito maluwag na dito eh. Ayan o. Suwabe na kaya lang pasahero ko to. Ayan, dami. Mga nag-aantay ng wala yan kasi nagipit sila traffic. Nagbubuhat ka to, ayan, oh. Hirap ng trabaho nito, ayan, oh. Pag walang bumili maghapon yan, ganyan lang ka maghapon. Bubuhatin niya maghapon yun, yung kamang upuan yun eh. Oh, 58. Pa-vlog to. Maraming views to.